Magandang hapon po. Kumusta? 4:45 na. Ikalabing-dalawa po ngayon ng Disyembre 2020, ano? Bali, Sabado. Nandito ako papasok sa Fortune Homes. Wala lang, ikot lang to. Ang pinaka-errands ko today is silipin kung may mga talipapa, kung nandun pa ba sa along Mamay Road. Tulad po nung nabanggit ko, no? Matagal na akong hindi nakakalabas talaga. 5 buwan. Tapos pa nakang bisikleta. Kaya yung mga talipapa po dati na pinupuntahan ko, hindi ko alam kung nandiyan pa ba. So yung mga talipapa po sa Mamay, isa sa mga pinupuntahan ko. Check ko kung meron dito. Tapos sa susunod na ride, i-check ko naman dun sa mga iba pa, para sa susunod na kailangang mamili talaga po ng pagkain, kahit medyo late ako lumabas, okay lang. Kasi panatag ako na merong tindahan, merong nagtitinda ng pagkain. Fresh produce po, ano? Saka fresh meat. Fresh meat. Fresh meat. At saka fish. Naririnig niyo po ba ako? Naka-face mask ako. Bakit mas gusto ko sa talipapa mamili kaysa sa palengke? Kasi po sa talipapa, mas malapit sa amin. Yun yung unang-unang rason. Pangalawa, mula po 2017, bike na lang akong mamili ng pagkain. Tapos sa talipapa, pwede akong makapamili ng pagkain kahit walang kadena na dala para sa bisikleta. Pag sa palengke kasi, mahirap akay-akay mo yung bike eh. Lalo pag yung nando ka na sa wet market section, hindi mo na madadala yung hindi ka na madadala yung bike doon, masyado nang busy. Ngayon, ba't hindi ako nagdadala ng kadena? Kasi nga po, ako na lang ang namimili ng pagkain sa bisikleta, no? Very seldom na lang na pupunta pa kami sa big box stores. So, lahat ng space, at yun po, na pwede kong spare dun sa messenger bag, lahat ng weight na pwede kong tipirin sa messenger bag, kukunin ko. Kasi para mas makadagdag ako ng pamili ng pagkain, gulay, bigas. Yun po. May kadena naman ako sa bahay. Hindi ko lang talaga ginagamit masyado.
Siyempre, ibang usapan ko pag yung tipong kailangan kong pumasok ng Gmall, o kaya ng Abriza, o kaya ng SM Lanang. Yan, magdadala talaga ako ng kadena nun. Kasi matagal na iniwan yung bike. So, ilalak at ilalak ko. Ito yung shortcut eh. Hindi ko masyadong familiar sa lugar, pero basta ginagawang shortcut to palabas ng mulalaan ng area, palabas nga po ng Mamay, palabas ng Buhangin. Kumusta na? Gago. Sa kanan ba ako? Kakaliwa? Kanan ako. Sa kanto. Tapos pagdating dun sa may bandang taas, ano lang din po, possibly mag-u-turn ako. Hindi ko alam kung may daanan dun palabas eh. Dun sa may gilid ng runway. Hindi ko sigurado. Ayun. Yung mga nagtitinda ng bigas, karne, baboy, okay. So meron pa rin pala. Ito rin po sa kanan ko. Okay. Mission accomplished. Pero tuloy na lang natin ang dito. Lalo pag bigas po talaga, no? Hanggat maaari. Sa palengke binibili, or at least man lang sa talipapa. Kasi kung sa sari-sari store lang, taas, sa kaliwa ko. Mahal po. At least 10 piso siguro per kilo ang diferensya. Okay. Hindi na ako tutuloy dyan. Dito na lang ako. Nararating tong area na to. Ano to? Dead end kaya yan. Hindi ko alam kung ano itong area na ito. So, ganito na po talaga akong mamili ng pagkain para sa bahay bago pa man mag-pandemic. 2017 pa lang,
nung bumalik ako magbisikleta after 15 years of not cycling para personally alagaan yung mga bata. Saka lang ako bumalik nung 2017. Tapos, ganun na. Sa bike na ako. Gamit ko na ang bike sa pamimili ng pagkain. Oh no. Oh my God. Ayan, ito paayo eh. Saan kaya ako? Okay na yung kanina eh. Ba't pa ako maliwa? Kala ko meron pang daan dyan. Saan ito? Excuse me po, saan palabas? Saan ang labas nito? Damosa? Thank you! Hey! Kita niyo yun? Pinauna ka ng mababait ang mga motorista dito. Nakakatawa. Siyempre, meron pa rin po yung mga panaka-anaka na nasungit. Pero, madali lang yun. Ayun, doon tayo galing kanina. Lalo siguro ngayon na mas dumadami mag-bike. Marami na po mga pa-jack. Haron's Cafe sa kaliwa. Ayan. Ruta. Tama. So, namuha na nga po ito. Saan na tayo? Ano na pupuntahan natin next? Lasing ka na. Nag-bike ako kahapon. Tapos, prior to bike ko kahapon, huling pagsak ko po nung Mandu pa. Mandu errand. Wala talaga sa trabaho. Which I'm thankful na meron akong trabaho. Thank you, thank you, thank you. Nagbabaha na ba tayo ulit?
hapon. Bakada na ulit. SM Lanang sa kaliwa ko po. Kaliwa tayo na somewhere. Balik na ako. Ano meron dito? Black Sea Bird. Nakakapasok dito sa loob. Maraming tumatakbo at pumapadyak po sa loob ng grounds ng SM Lanang kapag linggo. Pwede sigurong maliwa ako dyan. Pero hindi ko alam. Hindi ako nagmamadali. Kasi wala naman akong errand ngayon. Pinaka-errand nga lang po is yung tingnan kung nandiyan pa yung mga talipapa sa mamay. So okay na ako ngayon. Well, dapat original plano ko for today was lumabas ng alas 3 ng hapon. Pero may lusutan kaya doon sa kaliwa. Subukan ko nga. Ay, hindi ko alam. Pero sobrang init pa. Kaya sabi ko pagpalibang ko ng alas 4. Tapos trabaho. Sabay biglang sinabihan ako ng bunso ko, nanay, pwede may sabihin na ako for 5 seconds. And yung 5 seconds lasted for 30 minutes siguro. So mabilis ang ligo, pagkasa magkwento, tapos padyak. Pero ganun nga po, 4 to 5 na ako nakalabas. So alam kong hindi ko rin naman hapon aabutan pa yung mga establishment. So young ko rin. So bigla ang bago ng plano. Okay lang. Pwede, ano? Tama, kanan ako ng SPMC para makabalik sa amin. Okay.
naisip ko talaga na magta-taxi na lang ako. So bali, pangalawang beses ko pong dadaan dito. Pero hindi pa ito yung ano eh, yung ahon na dumaan sa isip ko mag-taxi na lang. Doon pa yun. Anyway, yung time na yun, sobra isang buwan wala akong pa-jack. Tapos dahil po sa kawalan ng tulog, ano, maswerte na yung makatulog ako ng 2 oras tuloy-tuloy. Tapos cumulative na yon for the whole day, maximum 5 hours. Kaya wala talaga akong energy. Oh, may tala siyang lechon. Yung same day na yon, parehong araw po nangyari yung sumemplang ako sa bike doon sa may parking lot ng isang grocery store. Na hanggang ngayon hinahanap ko pa rin yung isang stop. Hindi ko pa rin alam kung anong pangalan niya. Bigla kasi siyang naglaho na lang eh. Ningal ako! Kaya hindi ko siya na pasalamatan. Panira ng momento. Yeah. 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 Okay.
dun sa may mula yung dyan sa RCBC po, oh. Itong pahan na to. Hello! Back to work? Oo. Saan po? Ha? Saan kayo nagtatrabaho? Sa San Pedro? Oo! Saan kayo umuwi? Sa Kabalinan? Ah, pangalan niyo po? Dennis po. Dennis! Hello! Ito yun. Dito ko naisip. Woo! Grinding my gears. Nayo ko na. Taxi na lang ako. At inito ako. Pagod ako. Bayan na lang. Oh, masarong pataas to. Pahinga. Lugar kaya ito? Hello. Kaya na. Pero pinili ko ganun din. Paahon din. Balik na lang ako. Balik na lang ba ako dito? Okay.
Sanay na po tayo ulit. Kaliwa tayo dun sa may Diamond Village. Palabas ng Fortune Executive Mall. Shout out pala kay Martin. Saka kay Louie. Turkan Louie. Kanina dyan tayo lumabas, yung nasa kaliwa. Pero this time, doon naman sa isa. Tayo papasok. Saka shout out din kay Joseph. Hello, hello, hello. Ano ba yun? Ito na tayo sa kaliwa. Kasi, lock din. Eto po, galing na tayo dito kanina. Ito yung Damosa. Malayo pa pala. Ay, kami yun eh. Dito na yan. Kung parating na kaliwa. Mga prutasan. Diamond Village po yata ito. Pero lusutan lang din to sa dinaanan natin kanina. Ang daming init. Talagang stifling kahapon. Hindi ako na hindi ako na rejuvenate talaga ng padjak kasi yung init na galing po sa pavement na nakakasakit ng ulo. Ngayon medyo lightheaded. Kaya ayaw ko rin pwesahin. Yung mga mayat maya nagsasabi ako kalma lang, dahan-dahan lang. Para audibly kong nabibigay sa sarili ko na kalma lang. Hindi mo kailangang ratsadahin yan. Kung may mga semplang ako na dahil sa fatigue, mas marami pa akong semplang dahil sa overconfidence, pushing myself too hard, or just plain kayabangan. Na yabang-yabang mo, pakitang gilas ka. Gusto mo? Humble pie, oh, bigyan kita. Tapos saluhan mo na rin ng kape. Higop-higop kang onte para kabahan ka naman sa mga pinaggagawa mong delikado. Kailangan mo pang umuwing buhay. At hindi lang buhay, buhay at buo sa pamilya mo. Kaya kumayabang. Yan, ganun ang sinasabi ko sa sarili ko. Bata pa ako, okay lang yun. Mabilis mag-heal from injury. Pero ngayon, onti na lang.
Papatak na ako ng 42. Mas matagal nang gumaling yung mga sugat. Tapos, yung mga injury ko na nakuha ko dati, nararamdaman ko na, oop, nandyan lang pala siya ulit. Akala ko, tuluyang gumaling pala. Yung kaliwang tuhod ko, tsaka kaliwang balikat ko, nararamdaman ko po ngayon, sumasakit-sakit. Injury to nung nalaglag ako sa makiling. Tapos parang at least 30 liters yung buhat-buhat kong backpack nun eh. So nung malaglag ako una kanang tuhod, mabigat talaga yung pagkakabagsak ko kasi may 30 liters akong buhat na backpack. Tapos yun, pagkatas ng bagsak sa kanang tuhod, bagsak sa kanang balikat. So awang ko, para sa akin totoo pala yung sabi ng mga matatanda na sa akin dati. Kasi ngayon ako na yung matanda na kala mo lang, pero babawian ka niyan pag matanda ka na. Eh ngayon matanda na ako. Marami na akong puting buhok at ramdam na ramdam ko na yung mga lagutok. Hello, Jago! Mga lagutok ng buto-buto. Mainit pa din, nararamdaman ko. Dami nakamotocross. Sa ganun po ako na hilig magbisikleta, no? Nung bata ako, hindi ako mahilig manood talaga ng TV. Pero pag nandyan yung extreme games ng motocross, nanonood ako. Lakotsera kasi ako eh. So, mas nasa labas ako kaysa nanonood ng TV. Pero pag may motocross, upuan ko yan. Tapos, sabi ko sa sarili nun, tatrabaho ako para pagdating ko ng kolehiyo, may naipon na ako sapat-sapat ang bili ng motocross. Tapos, buti na lang, nung freshman ako sa kolehiyo, may nagpahiram sa akin ng yung motor scooter, yung ano lang, parang Vespa, anong tawag doon? Basta yung brake gas lang. Tapos, di ba may maximum speed lang po yung mga ganun. Anyway, talagang tinutulak ko. Doon ko napagtanto na talagang mahilig akong ilagay yung sarili ko sa mga kung ano-anong mga delikadong sitwasyon, specifically speed. So, nung kolehiyo, doon ko napagtanto, ay hindi. Hanggang bisikleta na lang para at least yung bilis ko nakadepende lang sa akin. Nasa lanang na po tayo ulit. Okay, mag-u-turn na ako dyan.
yun yun. Napagtanto ko na hindi ako pwede sa motocross kasi nagdidisgrasya ako. So, concession, magbibisikleta na lang ako. So, yun po. Kaya, okay. Dito na lang po muna. Maraming salamat po. Dito ko natatapusin ang video. Maraming salamat po. Magandang gabi. Ay, lasing ko yung medyo pa lang pala. Magandang hapon.